For the unboxing tayo mga sis. So, let's get back. Ay, uy, uy. Kaskui. Uy, uy. Kasquishals. Uy. So hi Masters, so welcome back to my channel. So it's me again, Lars Ivanie Centino, and for today's video Masters, so for today's content Masters, so I'm so excited right now mga sis, kasi mga sis, oh my god, may dumating na naman tayo ng dalawang parcel mga sis. So ito siya mga sis, so for the unboxing tayo mga sis, sabayan niyo ako for today's content, and let's get back. Ay, uy, uy. So mga sis, mag-start na po tayo mag-unboxing mga sis. So unahin po natin itong maliit mga sis. Oh my god. Hello. Hello, ito po ang laman yung mga sis. For the pan mga sis, 15 pieces. Iba't ibang klase ng brush mga sis for the nail extension. Like it's given. And mga sis, meron po tayo ditong nail art sticker mga sis. 3D. Oh my god! So, ito na po yung ating unang parcel na dumating mga sis. So mga sis, so dito na naman tayo sa second parcel mga sis. So, actually mga sis, nabuksan ko na siya mga sis. So, sobrang excited ko. And now mga sis, ipapakita ko na lang sa inyo mga sis. Oh my god! So, isa-isahin na natin siya mga sis. Really? So, ito mga sis, so since na lumabas, gusto na siyang lumabas, so ito po ating unahin mga sis. So, meron po tayo ditong Kaskui. Uy, uy! Kasquishals. For the nail tips mga sis, for the, oh my gosh. So, ipapakita ko sa inyo ang yung full nails mga sis. Ipapakita ko sa inyo ang yung laman. Ito siya mga sis. For the bush lagot, so 100 pesos siya mga sis. Ay, 120? Or, ikaw lang. Ay, yes mga sis, 120 pesos mga sis. So, oh my god, so dito na naman tayo sa next mga sis. Third quarter. So, meron po tayo ditong nail file. Hi guys! Nagpalipay ako ni Madam. So, meron po tayong nail file mga sis. So, hindi ko na lang siya kapagkita kasi na ano lang siya dito as. So, mga sis, so dito naman tayo sa next mga sis. So, meron po siyang pa-free gifts mga sis. So, nail art. 3D mga sis. So, yung mga design yung mga sis is pang Christmas and it's giving, diba? Pero hindi siya basta siya mga sis for the Christmas ang peg natin for today. And yes mga sis, so meron po tayo dito mga nail clips mga sis, or hindi ko alam paano tawag dyan. So, nail clips. Yan. Clips? Clips? So mga sis, so 10 yung aking in-order mga sis. So, meron na akong binuksan dito. So, 2, 4, 6, 8, 10 mga sis. So, ito po ang ating example for today's video mga sis. For the bush lagot, for the dito siya mga sis. O, for the nail extension. So, oh my god. So, mga sis, so comment down below mga sis kung yeah. So, next mga sis, so meron po tayo ditong for the glitter mga sis. For the design. So, hindi ko alam kung anong color nito. Basta kayong in-order ko mga sis is gold at silver. So, ito po siya mga sis. So, ito po ang yung laman mga sis for the glittery ang bag. Gosh. Yes, mga sis. So, dito naman tayo sa next. Panghuli siya mga sis. So,
Oh my God, so ito siya mga sis. Ah, yes, for the nail primer mga sis, at saka nail perf dehydrate mga sis. So, 15 ml po ang akong in-order para bongga na mga sis. So, yes, so gusto mo pa nail extension sa akin. So, just, oh my God, just PM me. So hope you like this video, and dito muna natin tapusin ating vlog. So see you in my next vlog. Bye!